I welcome my YouTube channel. Nakain po tayo. Kain. Chicken. Chicken. Ang chicken ang kaunon mo. Kaya matusok ka sa... Chicken wing. Ang chicken. Ano ba ang chicken? Tagay po ano. Rin? Tawag. Lagyan mo mo. Di na nga. Shit. Oh! You go! You go! Siya. You go! No bow and... Paigop ako. Kainom na ako. Yan na. Abo! Ito ko sa saging. Para may pan. Buwas. Dapat mo na, mama. Woo! You go, Red Mike, and you get up and some.
ang puno. Ako ang mapuyo. Ikaw maingay. Dini lang ani. Ini naman na. Itu sih. Pagbisay. Padukang kabay. Kung iniimod ka dun sa ano. Di ulang kay mo ano ka. Chicken. Pay mo kami. Yummy. Yummy. Water na. Sabi na nahitiro ang cellphone. Nahitiro nga ni ang cellphone.
Ah! Chicken na muna. Kanina ka pa sinabi. Ang chicken mo. Natusok ka sa ulo. Hello! Hello! Gatong ang kamay mo suon. Dili na, chicken mo kauna. Kaya parang ang kamay niya. Si. Isang taong Netflix si Manito. Si. Wala, parang Netflix kasi isang taong Netflix si. Si. Parang na isa na ako. Chicken naman. Pirmi ng bag. Hindi man marunong. Bakit?